Pagmamahal at pagpapahalaga sa sakripisyo ng mga ina na mayani sa pagdiriwang ng Mother's Day. Silipin sa report. Sa selebrasyon ng Mother's Day, sari-saring paraan ang ipinapakita ng mga kapuso upang iparamdam ang pagmamahal at pasasalamat sa kanilang mga ina. Matapos dumalo sa misa sa Manawag, Pangasinan, dumiretso ang pamilya 3 hari sa Tondaligan Beach Park upang magdiwang ng Mother's Day kahapon. Kahit mainit ang panahon, pinili nilang gawing simple ngunit makabuluhan ng okasyon, dala ang munting pagsasaluhan. Galing kami ng Batangas, galing sila ng Isabela, nagkita-kita kami sa Pampanga para maging masaya yung mga bata, mag-beach sila. Samantala, dumagsa ang mga mamimili sa flower shop kahapon para sa last-minute Mother's Day gift. Nagmistulang Flower Street ang Burgos Street sa Dagupan City sa dami ng mga nakadisplay na bulaklak at mga panregalo. Si Ina, aminadong kahapon lamang nagkaroon ng oras upang bumili ng bulaklak. Hindi raw kasi maaaring hindi makabili si Ina ng regalo para sa kanyang nanay at mother-in-law. Deserve nila, sacrifices nila, love nila sa mga anak nila. Hindi naman lahat ay salo-salo ang paraan ng paggunita ng Mother's Day. Sa isang snack house sa Barangay Lanas, Mangaldan, Pangasinan, tuloy ang trabaho ng single mother-daughter tandem na ito para kay nanay. Bagamat hindi ito ang selebrasyon na angkop para sa araw ng mga ina, lagi naman daw na ipinararamdam ng anak nito ang pagmamahal at suporta sa kanya sa anumang bagay. Kasi kasama ko siyang nagluluto para pag hindi ko na kaya, siya na lang po. Maaring magkakaiba ang paraan ng pagdiriwang ng Mother's Day, ngunit iisa ang mensahe, ang pagpapakita ng pagpapahalaga sa sakripisyo ng mga ina hindi lang tuwing Mother's Day, kundi sa araw-araw. Kasama si Henry Dominsil, Sandy Salvacio, One North, Central Luzon.